Hey, what's up, you guys? Yes, we are doing this testing kung maganda ba ang quality ng ating camera. Yan, no? So, welcome to the first PC episode. Medyo blurry na lang talaga kasi again, dito cellphone eh. So, what we can do is talagang computer everything na lang, no? Baga lahat tanan, no? Is computer ko ano na gid siya, coordinated kay murag ang ako ang camera for phone dili ka igo, no? So ang akong buhaton na lang karon kalimutay ko is today we are doing sa third episode, no? Third episode ang third episode sa atong ChatGPT nga content planner, no? So unsa gani ang third episode sa atong ChatGPT content planner karon mga kaigalaan ko, no? Ako nato no kay first and foremost 1 hour stream magud na siya, no? So 1 hour stream gani fully 1 hour stream ni siya, so tan-aw na to. So ang Yaw podcast, no, is on our third episode. So tan-aw na to kung unsay episode na to ron. Sorry na ako sa akong phone. Week 3, no? Mga butang nga nagbag-o nako. Mga butang nga nagbag-o nako. First and foremost, unsa may mga butang nga nakapagpabag-o nimo? Kay ako daghan no. Pero first and foremost, kamo sa akong pangutanon. Unsa man unsay mga butang nga nakapagpabag-o ninyo? No? By the way, if makadungog mo na ako electric fan diri, no. So pagpasensya niyo. Duha ni kabak electric fan, no. So kana ang unang nakapagpabag-o nako was the reality itself, no? Ang realidad mismo. Kay ang realidad dako kaayo siya og impact sa ako, no? Knowing nga na ako'y sakit, knowing kanang healing pa ko ba sa akong sakit, and knowing daghan pa ko og mga plano sa kinabuhi, which is why ginahimo na ko nga podcast, no? And come to think of it, daghan sa nanitabang na ko. So kana, no? Reality wise, daghan kaayo og nakapagpabag-o na ko, which is number 1 ang environment, number 2 ang mga tao sa social media, number 3 ang mga tao physically, like my parents, akong mga aunties and uncles nga kung panagsaay mo adto mig mga birthday, mga fiesta, ano. So and at the same time tanan nga klaseng pagpabag-o. Also kanang mga additional na kung learnings, no, like for example sa taas sa hubok ba. Ako mga learning, no, like for example sa UP nga university, no, on UP Open University or online university. Daghan sa kog na ano to, pero wala kay ko nagamit. Pero one thing's for sure, na ako yung theology class po nga gina-attenan, no? And reality check sad murag, well, wala sa kayo ko nagamit because again, I am religious, but I'm not that religious. Not like my parents nga strict kayo and everything. Pero ako, I am religious, no? Pero di lang kayo ingon nga as in fully devoted, no? But gani, tungkol sa pagpabag-o, you know, the more na magbag-o ang sitwasyon, the more na mo-adapta, diba? So the more na magbag-o ko, the more mabago ang sitwasyon sa kinabuhi every now and then, the more sa mo-adapta. So ina na, mo na siya yung nakapagpabag-o na ako, no? So in line with this, I would like to thank everybody sa naitabang gid sa pagpabag-o sa kinabuhi. One,
Is si Ate Kathleen Suarez Duran, again and again, thank you. Okay. Nag-ano na po siya og pang Netflix na ko and Spotify, no? So, again, daghan kay salamat, no? And the other thing is akong editing skills na akong mga skills, no? Nga ginahatag sa Ginoo nako ang mga talent skills na akong ginagamit, which is number one ang pag-istorya, sa una ang pagsuwat, no? Pagsulat na ko mga libro, which is sikat tabi agad ang to, but then again na yung mga ni-criticize na murag nagka-identity crisis pag kuno sila samtang gabasa, and naminaw ko kay mo ko sometimes I'm a people pleaser, but karon dili na, no? Because sa una I tend to be as good as I can, pero goodness maabusar magud ang kabuotan sa usa ka tawo. So since mo to na murag na in time slowly na bag-o ko, in time slowly na bag-o ang tanan, no? Na bag-o ang tanan, and naghatag na kong idea na kanang sorry sa mga bata, guys. Mga bata nga nagkatakatag, napakasakit kaya Eddie. Huy, kasayo ba rin yun? Pero kanang going back, ang ako mga talents and skills nakapagpabag-o sa na ako. Number one is ang akong pagyaw-yaw para kaninyo tanan, ang akong paghatag o kalipay, kalinaw o kakahapsay tanaw akong background ako ang entire thing diha is hapsay kay sa tanaw actually, pero gubot ang ubang parts sa akong kwarto because daghan kay butang na i-declutter na unta, pero di na ako ma-declutter kay daghan kay anyway. So moto the more nga na blessed ko, the more nga ang balay is medyo dili na siya enough, no? Sa akong kwarto is dili na siya enough sa mga blessings, no? Marag puno na, but regardless, sorry, na notification. Regardless, puno ko kay because I have my altar here. Nana ko yung altar dere, no? Di na ko mapakita. Actually, ato ipakita na. Akong altar. Makita, maana man tayo. Dara. Mana ako ang altar diha, no? I have the Santo Niño, Jesus na metal cross, na iyang cross. Mama Mary of Perpetual Help. I also have Archangel Jophiel, kay siya ay guide nako. And then my Bible, no? And also ano ko nga dili kay ko religious, pero na ako something na usasad sa nakapagpabago na ako. The Catechism of Catholic Church. That's what. Yes. Usasad sa nakapagpabago na ako. Because ginabasa gid ako siya actually, no? Karon lang wala ko'y bookmark. So medyo I can make shift a bookmark like this one. Tanawa akong bookmark. Nakatawa ko sa akong bookmark kay ginahimo ulit siya nako, like katong ayun, makita ba, diba? Papel, no? Pero gina-make shift lang ako siya to make a bookmark. Anyway, so I'm not that religious, pero I have something that could, make me religious. I also have a prayer planner and everything, pero magod kayo siya magamit para nako. Instead, ang akong skills magod akong ginahon para mabag-o ko, no? So ibalik na to kamera. Ayan. So ang akong skills, ang akong gihimo para or gitagaan og opportunity para mabag-o ko, no? So number one, nakita naman siguro ninyo akong painting, di ba? Sa Shimron Suarez vlogs
shout out. Vlog. Shimron Suarez Vlogs. It's there. Nakala yung mga pila naka-videos ako. Saan naman taron? 18, di ba? Tama ba? 15 pa rin. Advance 18. 15 pa rin. So, we have 15 videos sa Shimron Suarez Vlogs karon, no? And, well, nagantag ko nito. Pero, I'm gonna show you a little bit of my paintings na lang. Wala pa ko yung na-additional, pero, daghan na ni sila. So, here's one. The first one. Nakita na ko. This is my sketch. Kung unsa inyong manahunaan tell me, no? Okay. What can you see? Comment nyo below. No? Kung unsa inyong makita, unsa inyong interpretation ani nga painting, no? Then we have kani aksidente ni siya, pero it works. Tanawa. See? So aksidente siya kani siya because na ano sa likod, no? Sa likod ani the first one. Pero ang mga paint, no? Ang ubang paint, pero again, okay naman. It works, no? Tawa. Then napakulaan, no? I have okay. Wait lang, nagpilit ang duha. Okay. Next, we have this, no? Kani. You know what? Kung unsay inyong interpretation, i-comment lang, no? Kung unsay inyong interpretation ani. Then, kani good. Spirituality gini, pero spirituality at its best. An eye, no? So, niana sila sa una na di ko ka mao drawing. I don't care. But I know how to paint. In fact, I cannot show you, pero na ako yung pinakadako nga painting, no? But I still have other works. Pakita na ko ninyo, no? Just to let you see kung unsay mga improvement na ako. Well, kung wala ako sa social media, usan sa akong mga gina-investan og oras. Here's one. Bali din, no? Kana, no? Tell me in the comment section on sa inyo nakitaan ng mga pictures or painting, no? Ako yung nag-paint na. Number 2, this one. Kana, no? Kana, literal na physical painting girl, no? Then we have this one. I'm sure nakita nyo diha ang roses, no? Then kani napako napa last two, no? 13 minutes pa man talayo pa. Okay, kani. Of course, it's a beach, no? Kalmado ang atmosphere ng painting. Correct? Then we have this. Boom. So kana, guys, no? Comment ninyo kung unsay mga nakita ninyo, no? So that's one of my skills, no? Aside sa pag-podcast, yeah, you see me podcasting, yeah, you see me vlogging, yeah, you see me editing videos. Kana pa day, no? Editing pa day. Editing skill nako. Yes. No? Editing skill is also very important, no? Because without editing, dili ko ka himo ano tanon. Wait lang, ako lang hipos, guys. Mag-raw taron, no? Raw video. Raw video. So, anything else? Wala, no? Mapato siya atong ako mapakita ninyo. But, maybe in the next couple of episodes, ako ipakita ninyo ang pinakadako nga painting na ako nahimo in all of my lifetime, no? Sa usa ka dako kayo nga canvas.
So anyway, what else? Mo to yung mga nakapagpabag-o na ko. Basically rin kayo nga mo makapagpabag-o na ko. But ang mga nagtabang nako, for example sa kanang mga nagpadala nako sa vlogging kit, no? Pakita nako kung sa itsura sa vlogging kit, guys, nga ginahatag or ginapadala nako, no? So in ani, no? Let's see if makamao ba ko mo assemble ani tanan. Nakalimot na manggod ko because again, kani ang akong ginagamit na mic, no? Na part sa vlogging kit. Mao nang klaro kayo kung tingog atong the past couple of episodes, no? So wait lang kayo. Ay, nako. Okay. So it's here. Kani nga mic. Yeah, this one. Part sa vlogging kit, guys. Kay tungod lagi kay di lagi ko ka experiment og mic ba o kanang pangita og mic bitaw nga baratohon or what not, no? So or mahalon. So wala ni. So this my guy is my vlogging kit, no? Vlogging kit na ko, pwede siya ma-tripod, which is tulo ka tiil, no? Kana ana siya, no? Okay. Ana siya, no? Pwede siya. Or pwede pod handheld, ana. Ha? Vlogging. So, mo na siya. Usagid sa mga pinaka-nindot nga na-sponsor na ako sa Towers this one, no? Kanasad no? Kana sa mga tao nga nagpabag-usad sa akong kinabuhi physically. Kay, literally, daghan kog mga tao na natabang na ko physically, na asay mga natabang na ko like for digital purposes, no? Pero mo gani mas matimbang or mas timbang pamanggod kaayo ang kung ano mga physical na aspects like this one, phone holder. Gani nga lang wala koy kanang magnetic phone case kay kasagaran karon mga tao bisag dili iPhone nilang gamit na yung mga magnetic phone case. Pero kani guys, mao gini usa sa mga pinaka trending nga kuan karon, no? Phone holders kaning mo suction gid bitaw siya, mo pilit bitaw gid siya tanawa. Atong i-try or demonstrate, no? Kung mapilit ko siya sa bongbong. Dali, no? Ay dili makita. Di makita agud. Anyway, so dili na, no? Na to. Tanaw na to kung mapilit ba gid siya. Unsa ka gahi iyang suction, no? So atong i-turn on kani. Turn on na to siya. Lever kana, no? Ana to. Look. Di lagi mo suction. Mag-sure di ha. Di isa mo suction. So, literal nga glass ra gid ayo. Ano? Now, diba? So, kinahanglan na gid mong iduot. Diba? So, ang imuhang magnetic ring, imo i-connect diri. Ang kanindutan pag niya is pwede nimo siyang i-adjust. Tara, 360 na, no? Kung saan nimo pag-adjust, 360 na siya. Depende ra na nimo, no? Kung ganahan ka. But, again, no? Pwede ganun. Isa kung sa na klase sa, setup, no? Pero, again, ang pinakaganahan na ko ani is na mo suction siya. Di siya magbong. Ay lang po palabig pa kusog diya, no? Magbong po siya. Or like kung bugat na kayo mong phone, diba? So ano na, no? Physical things like this makes me the happiest person, no? Also, lately na-obsessed ko sa kanang mga beauty bitaw sa mga crystals. Let's be open. Crystals can be a collectible kasi talaga, no? It can be a collectible. So, nag-wonder ko because stones and crystals, in general, no? So, I have here, this is actually usa sa mga bato na gikuha ako from Mami Lina's, sa una pa way back pa sorry naman, Mami. Pero nagkuha ako duha, tulo actually. We have this one, which is ang
ang ginatawag nila ani guys is not it's not just an ordinary stone. It's a moonstone guys. Ano? Sinaw ka siya. Kita ninyo? Sinaw siya. Moonstone siya. Moonstone. Kanang buwan na stone, no? Moonstone. I also have this one also. Sa po nila. Gitaguan ako sa sulod sa usa ka box ang mga hidden jewels na ko. Also, we have the other moonstone nga nakuha nako. Bugnaw gyapon. May ilang mo gud nimo ang bato kay bisan og naa sa init nga lugar, bugnaw gyapon siya paminaw. If you feel nimo no, spiritually or energetically if you want, kana siya, bugnaw siya sa paminaw. Bisan og naa siya sa init nga dapit or something like that, bugnaw siya, no? Unlike ani tanawa, ang difference ani ang kani siya, ang kaning regular nga bato, dili kay siya bugnaw. Kani bugnaw gid kayo. Kaning moonstone kanya ang pinili. So, ano ba? May difference, no? And then I also have like sa mga crystal spot na department, naatay amethyst, naatay clear quartz, and ang pinaka nice nga gihatag sa ako is dara asa to? Duha no? Duha ka selenite, no? For ang ingon nila is for positive for cleansing, no? For cleansing. Selenite na siya na kuan. No? Then sorry na guys na nag-ano ko ha. Nagpadayon ko ba boast. Di ba ni boasting good guys? Kaya ako lang good boys sa na-proud lang gid ko ba? Na-proud lang gid ko ba? No? And kani ang suot ani is ang San Benito, no? Anyway, so kani sila tanang mga klase, I think na hiyo na rin ako in the past couple of episodes ang pagpakita sa kani no? Ang sleeping famous pa ni siya, sleeping earbuds kana matug ka nya mo i-connect dito sa mga tunggab kaya di gina siya mahagbong anytime. So no? Kada lang sa ako ipakita ninyo kay mao gini nakapapag-o nako in reality, no? This reality of mine mao na siya nakapagpapag-o nako. So what else do you want to know, no? Kay ang kani magod content gini nakaplano na gini again. Thank you ChatGPT kay naka-create ka og plan, no? For me. So karon wait lang, I'm fixing na lang, no? Okay, para malimpyo ta. Padayon ta, no? So ang uban pa, no, ay my parents gave me my own rosary, no? Although parang sa kayo kung mag-rosaryo guys, trust me, panagsara kayo, no? Pero someone also gifted me a Divine Mercy chaplet, no? Special po niya, kaya gina-cherish din ako sila kanina mga bata. So kani silang mga tawhana nga nag-donate sa ako physically and digitally. Sila ang pipila sa mga nakapagpabag-o nako, no, as a person. Because wala ko diri karon ko wala mo nga matabang nako in fairness. No, wala ko diri karon if wala mo nga mga sponsors, no, sa ako, no? If dili ninyo ko suportaan, no? So ana lang. What else? Sorry naman guys, medyo kuan lang ko. Ang akong topic ba is medyo mabaw ito. Pero the reality is environmentally wala tayo nagbago kayo, no? Dili kayo siya bago para nako. Well, partly na mga bago, pero not everything. But my skill set daghang bago actually. My skill set guys daghan og bago. So tinuod lang kay akong skill set, I know how to edit, I know how to make podcast, I know how to
create a faceless YouTube channel. I know how to continue how to sing, no? Ang akong range sa tingog is from bass, baritone. I can do a counter alto and a falsetto. So, kana ang mga basis ba sa skills ba? Sa una di ba ko kay mo ana? Trust me. Agi ko sa pagkapiyok-piyok na lang yun. Pero then after that, kaya also kumusulat, no? Before I go by Alejandro Luis Del Rey, which is na issue side, no? Because a lot of people, you know, made me realize I'd rather work alone than work with people. So, because before, again, ako yung mga writerhoods, again, ang spectral, before, ang Glam Shock Studios, nako, before na kawat ka na ako, no? By my ex, which I will not detail anymore, and my ex friends said, no, before nila gikuha tong Glam Shock Studios, daghan mag department under ato. We have writing, podcasting, we have singing or music hood, we have sa pa nito, merchandise line, nakahimo na mag-merch ato, no, nagsugod na mi ato, but again, we had a fallout because of a lot of stuff. So karon I'm building my empire again. I have Spectral Entertainment Network. It's made by yours truly, no? And under are a lot of my channels, YouTube, no? We have Meditation Station. We have Shimbron Suarez Vlogs, ang Yaw Yaw the podcast YouTube channel, and Facebook na ako, Yaw Yaw, no? Also, daghan pa, no? Daghan pa kayo mga umaabot, no? Ng mga channels, and people are trying to come back to me again, no? To help me out, no? We have also Kwentong Spiritual. The Kwentong Spiritual, and ang Kwentong Spiritual is mura siya og pang spirituality without ka you know, mga matawag og mga dilulo sa mga mundane, pero dili man gud mi dilulo, guys. It's just that kana motuo mi og mga daghang realities. Like every blink of an eye, kada an mo sa imong mata, kada blink nimo is one second of another reality. If you believe in that, mag-vibe ta. Pero if dili, okay lang. Okay lang, no? If a-bash ko ninyo, bahala mo. But slowly I will also incorporate some of my beliefs system here. Pero sa pagkakaroon ayaw sa akin, not ready. Okay, because I want to be as authentic and as raw as possible, no? So regardless of what's going on with my life, by the way, unsa oras karon, guys? Ang oras karon is 9:19 a.m. Of June 15, 2025, no? June 15, 2025, 9:19 a.m. Philippine Standard Time. Time check brought to us by Spectral Entertainment Network. And if you want to sponsor me, no, if any brands would like to collaborate, especially karon kay may mga mag-collaborate sa Facebook, ay nakakita ko daghan kay mga tao nga may mga collaborations. If you want to collaborate with me, message me lang, no? You can always message me anytime, anywhere. Present ko sa social media. Okay? And what else? Labi na sa kanang mga casino diya. Okay, murag ang kasagaran magud sa mga collaborators karon is mga kanang mga gikan sa casino bitaw. Mga casino, mga online casino, whatever. Mga apps. But anyway, kato, no? If you want to sponsor me, let me know. Because again, ang kinahanglan na ginako is mga improvement, no, for my setup. For example, kanya akong camera medyo blurry man karon ang PC camera nako. And akong phone, guys, 5 years na ni si Father Darwin o si Father niya, Father Mark. Kalimot ko. But Father Darwin is here. Usa na sa akong mga idolo yun, no. But yeah, kaning phone has been with me for 5 years. And siguro it's time for me to upgrade, no?
upgrade sa tano, so I might need a sponsor for a new phone kay para dili kay ko maulawan, no, when mag shoot ko dito niya magka hit ang camera, no. So sponsor me guys if you want to, no, if you want to. Wala purasahan dito syempre, but sa mga brands there who want to sponsor me, let me know, no. Mao to guys, mao to ang atong yaw-yaw segment karong hapuna, kay ang scheduling time ani is Saturday, Tuesday and Thursday. Kalimutan ko. Tuesdays and Thursdays nasa YouTube, no. So Tuesdays and Thursdays sa YouTube, pero random upload na lang sa sa Facebook. Kung maguna ning segment sa Facebook, sorry, no. Pero kay wa masugo ko kay baw kung hangtod kanus ako mag-post sa Facebook. Wala ko kay baw kung hangtod kanus ako mag-post sa Facebook, no. So while this lasts, so while naapat ka diri sa Facebook, I would like to inform everybody na kanang ato YouTube channel is out now. Yaw Yaw the podcast, no, it has 20 subscribers. So please subscribe pa mo, no. Subscribe, comment, and share ninyo ang kung kuan na dito tanan, no? Also daghan matag mga umaabot na mga episodes, and trust me, the more nga magdaghan na tong episode, the more nga magpasalamat ko ninyong tanan. Kay to be honest with you, tanaw na to ang pinaka latest nga views karon sa ako ang first episode, ha. Oo, na ako message sa TM, may pa ang TM guys ug ang Globe, no. Kay mo message sila nako kanauban ako mga friends, walay messages na maabot sa ako, wala sila ipakit before. But anyway, tanaw na to kung pila na ang views sa atong first episode, no? In fact, may mga nag-add na ko nga mabago. I'm happy kay daghan og mga nag-accept and add na ko nga bago. Let's see. Okay. So, na to, no? Ang mga videos na ko guys, ang second episode has sa to. Hi guys. So, ang second episode has 55 views, no? Ang first episode sa Yaw Yaw has 172. Grabe, pila ka adlaw na guys, 150 na siya. Duha ka adlaw lang siya, no, 150 na. So, dako kaayo og hinangop, no? Dako kay mo gihangop sa ako or ang inyong paghangop sa ako is overwhelming, no? So, pasalamat kay ko ninyong tanan guys. Ladies, gents, and those in between. Pasalamat kay ninyong tanan. Kay wala mo, wala sa ko diri. So, mao to guys, mao to ang atong episode karon, no? Kay medyo na to sa 33. Wala ko mahibulong nga taas karon og episode tungod kay na ako sa PC karon, na ako sa computer, no? So mas taas mo ko na computer, no? Labi na kay na ako yung mga external hard drives, na ako yung mga storage nga pwede niya, no? So again, kung ganano mo sponsor lang, no? I need also an external hard drive na sa, no? Well, na ako external hard drive diri, pero murag hapit na po ni mapuno, no? So mao to siya, no? Mao to siya ang atong episode karong adlaw. It's this will be shown at exactly 16, 17, no? So sa 17 pa, no? June 17, 2025. And I'll be shooting the next episode nasa still karon gapon, pero for nasa June 19, no? Kaya syempre isa ko gusto nga ma-delayed ta sa atong episodes, no, sa YouTube. So base ng episode 4 din na ako ma-upload sa Facebook. So ato na sa YouTube, ha. Again, youtube.com/yawyaw the podcast.
Makitahan ninyo na, no? youtube.com/yawyaw na podcast. If you want to donate, nara ang mga details sa ubos, no? If you want to donate, tanawa kayo. Nara po'y kwarta, nakatol na sad ko. Nara po'y kwarta. Nakatol na sad ko. So, nara po'y donation, no? Thank you very much kayo sa mga nag-donate, guys. O sa akong mga bulol. Mga anonymous donors, no? Thank you kayo. Thank you. Okay. So, without further ado, magpasalamat ko sa pagbalik sa Bakausapa. Ako, ang inyong alagad sa kanginan, Shimmy Boy Shimron Suarez, kani ang Yaw Yaw, the podcast. Bye!